nagsalita na si Bembo Rocco tungkol sa pagkakasangkot ng anak niyang si Dominic Rocco sa isang buy bust operation. Pero bago yan mag-subscribe ka muna kung bago ka palang sa aking channel para laging updated sa next check natin. Napabalita noong ika-isa ng Oktubre taong 2022 na kabilang ang anak niyang si Dominic sa limang kataong inaresto ng autoridad sa isang townhouse sa Quezon City. Nahulihan umano ang grupo ng 15 gramo ng shabo na may halagang 112,000 Philippine pesos at 10 gramo ng hinihinalang marijuana. Aminado si Bembol na hindi siya nagpa-interview tungkol sa isyo noong panahong iyon. Aniya, what for? Wala namang maitutulong ang press, eh, unang-una, ba? Diba, bira sila ng bira, hindi naman nila inaalam ang facts. I didn't see any reason why I would give any interviews to the press. Ano ang naramdaman niya noong panahong iyon? Mabilis na tugon ni Bembol, anger, of course. ba? Diba? it's very unfair. Nakausap daw ni Bembol si Dominic tungkol sa pagkakasangkot nito sa insidente. E sangkot nga siya, gumagamit siya. Pero hindi siya nagtutulak, no way. Pagdidiin ni Bembol, hindi raw sumailalim sa rehab si Dominic, pero may officer na nagmamonitor sa anak niya. Binabantayan din daw si Dominic ng nanay nito ano ang ipinayo niya kay Dominic? Na mag-iingat ka sa mga kinakaibigan, katulad nga niyang nangyari, ba? Diba? Dahil sa hindi pag-iingat yon, umaasa si Bembol na makabalik din sa trabaho si Dominic sa kabila ng kinasangkotang issue. As soon as he can, ba? Diba? I don't know how, ba? Diba? Yeah, sure, why not? Nakapanayam si Bembol sa media ko ng pita nitong ikadalawamput-anim ng Pebrero, linggo, sa Windmills and Rainforest sa section. Borromeo Street, Quezon City. Ayon kay Bembol, maayos ang relasyon niya sa mga anak na sina Dominic at Felix Rocco. Walong taon na rin ang nakalipas mula ng maganap ang reconciliation sa pagitan ng mag-aama. May ilang taon din kasing hindi nakakausap ni Bembol ang mga anak dahil sa pagkakaroon ng ibang pamilya ng veteranong aktor. Naiulat noong 2012 na dalawang taong hindi nakakausap ni na Dominic at Felix ang ama, at noong 2015 lamang sila nagkaroon ng reconciliation. Naayos ko na ang problema ko sa mga anak ko. Eh, medyo matagal-tagal na, kaya wala akong problema sa mga anak ko, sambit ni Bembol. Bilang magulang, pinapaalalahan naman daw niya ang mga anak. Ang struggles actually, yung environment na pinapasukan nila. Awala kasing kontrol ang magulang sa ganun, saad ni Bembol. So, kung papaano mo kausapin ang mga anak mo tungkol sa mga bagay-bagay ang importante sa tingin ko, di ba? At kung ano ang dapat gawin sa mga bagay na mga hindi magandang ginagawa ng mga kabataan ngayon. Na magingat lang sila, 30 y 3 anyos na sina Dominic at Felix. Pero hindi raw maaalis ang mag-alala siya para sa mga anak. Ang kinakatakutan ko para sa mga anak kong mga lalaki na walang asawa lahat, iyong apat. Ang mapasok sila sa isang gulo na hindi nila inaasahan, o mapasama sa hindi magagandang mga karakter na tao. O mga ka anong masasabi nyo tungkol dito mag-comment lang sa baba.